guys, welcome back to my channel. "30 seconds lang to. Nandito kami sa caravan area. Dito kami mag-i-stay sa bahay na to. Para siyang container van pero maluwang loob niya. Ayan, diyan kami mag-i-stay for 3 days. Yan po itsura niya, no. Pero compact yan. Sa loob po kumpleto. Ganyan po siya.